Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Agong. Taong 1986, Dulag, Leyte. Itong mga panahong ito, nasa edad 30 anyos na itong si Agong. 2 taon pa lamang ang kanyang pananatili sa Dulag, kaya na may hindi niya pag-aanong kilala ang mga kababaryo niya. Nag-iisa man sa buhay, hindi naman yun naging mahirap sa kanya. Mas pipiliin niya kasing maging ulila kesa naman magkaroon ng dagdag pabigat sa mga pasaning ilang dekada na rin niyang dinadala. Tuwing nagkakayayaan silang uminom ng mga kabarkada niya, paulit-ulit na inilalahad ni Agong sa mga ito ang tungkol sa mga taong ilang taon na niyang tinatakasan. Ayon pa sa kanya, yon ang nag-iisang dahilan kung bakit nakarating siya ng Leyte. Sa oras na binabanggit niya ang tungkol sa mga bagay na yan, pinag-iisipan naman siya ng masama ng kanyang mga kaibigan, pero mariin niyang inilalahad sa mga ito, hindi siya masamang tao. Kaya lang siya nalagay sa ganoong sitwasyon ay dahil sa wala na talaga siyang mapagpipilian noong mga oras na yon. Sa mga sandaling na ilalahad na niya ang mga ito, kusa na siyang tumatahimik at anuman ang mga katanungang naririnig niya na may kaugnayan sa kanyang kwento, hindi na niya sinusubukan pang sagutin. Dahil dito, may mangilan-ngilan sa kanyang kainuman na itinuturing na kwentong barbero ang kanyang kwento. Yung iba naman, ipinagsasawalang bahala na lamang nila ang bagay na yan. Gawa ng unang-una, ano naman ang pakialam nila sa mga nakaraanong kaibigan nila? Sa halip na kontra hindi nila ang sinasabi nito, pinili naman nilang yon ay pakisamahan para naman wala ng tampuhan. Para kay Agong, di naman yun problema, lalo pat nagsasabi lang naman siya ng totoo. Wala rin siyang pakialam kung may naniniwala sa kanya, gawa ng kung iisipin, mas pabor nga kung wala. Sa paglipas pa ng panahon ng kanyang paninirahan sa Dulag, naging maayos naman ang lahat. Magaling kasing makisama itong si Agong, kaya na may hindi siya doon nagkakaroon ng kaaway. Subalit sa kabila ng lahat ng yan, hindi pa rin siya gaanong nagpakakampante. Alam kasi ni Agong na hindi maganda ang mangyayari sa kanya sa oras na matuntun siya ng mga taong may galit sa kanya. Sa totoo lang pinuno, inakala niya na wala siyang magiging katuwang noon sa kanyang problema, pero lingid sa kanyang kaalaman, may isa pala siyang barkadang pwede niyang maasahan. Isang gabi, habang nagpapahinga itong si Agong, bigla naman siyang nagising nang makarinig siya ng malalakas na pagkatok sa labas ng bahay niya. Dahil sa lampara lang noon ang nagsisilbi niyang liwanag, medyo natagalan pa siya bago makababa. Pagbukas naman niya ng pinto, bumungad sa kanya ang kaibigan niyang si Boyo na pawis habang nababahalang nagmamasid sa kanya. Sa estado ng pagtingin nito, alam na niyang may nararanasan yung kakaiba, kaya hindi na siya nagdalawang isip na magtanong. Bakit, Boyo? Anong problema? Agong, umalis ka na. May naghahanap sa iyo sa sentro. 3 lalaki, armado ng tabak. Nakasuot sila ng salakot, tapos bawat bahay na kanilang madaraanan, tinatanong ang pangalan mo. Nagiinuman kami ng mga kaibigan ko nung mapansin ko to. Pagkarinig ko sa pangalan mo, hindi na ako nag-alangang tumakbo papunta rito. Sila ba yung mga taong tinutukoy mo? Hingal na wika sa kanya ni Boyo. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na magbalot ng gamit. Bitbit ang kanyang bayong at baul
Dali-dali naman niyang tinahak ang daan kasama ang kaibigan niya. Wala sana itong balak na sumama sa kanya pero nang maipaliwanag niya rito kung ano ang mangyayari sa oras na bumalik yun sa baryo, napilitan na rin niyong sumunod. Ayon kay Agong na paniguradong papatayin ng mga ito si Boyo kaya wala yung magagawa kundi ang sumama. Pagtatapat pa niya na mga halang ang kaluluwa ng mga taong yon kaya iisang bagay lang ang maaari nilang gawin at yon ay walang iba kundi ang tumakas. Sa kanilang paglalakad, marami namang naging katanungan si Boyo sa kanya. Dahil dito, wala na nga siyang nagawa noon kundi ilahad ang totoo. Inaasahan naman niyang gano'n ang magiging mga tanong nito sa kadahilan ng wala rin yung kaide-ideya sa gulong pinasok niya. Ayon kay Agong, parte ng isang malaking samahan ng mga taong yon. Dati siyang kabilang sa mga ito, pero napilitan din siyang tumiwalag nang mapag-alaman niyang may mga masasama itong gawain. Upang makabawi naman sa samahan, ninakaw niya ang isang mahalagang bagay na isa sa pinagmumulan ng mga natutunan nilang aral. Magmula noong tinangay niya ang karunungang yon, naging kalaban na siya ng samahang minsan niyang pinagsilbihan. Pagtatapat pa niya sa kanyang kaibigan, na bago siya makarating ng dulag, marami na siyang pinatay na dati niyang kasama. Kahit ano kasing gawin niyang pag-iwas, sadyang makukulit ang mga ito. Dagdag pa niya na, kaya lang naman siya nagtagal ng ganoon kahaba sa lugar nila Boyo, ay dahil sa nalipol niya yung pangkat na huling humabol sa kanya. Ang hindi niya lang maisip noon, bakit natunugan pa siya ng mga ito, gayong milya-milya na ang layo niya? Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, lahat ng pwede niyang ibinahagi inilahad na niya sa kanyang kaibigan. Sa isip-isip niya noon, pahala na ako maniwala ito, basta ang mahalaga sa kanya nagsasabi siya ng totoo. 5 oras pa ang lumipas. Malayo na nga ang kanilang binaybay mula sa dati niyang bahay. Hanggat maaari sa kabundukan sila dumaan upang hindi sila matunugan. Pagdating naman nila noon sa 3 baryo, minabuti muna nilang magpahinga. Gawa ng maliban sa papasapit na ang umaga, pagod na din yung kasama niya. Kung nataong siya lang noon ang lumakad, kahit 2 araw na lakaran, kayang-kaya niya ito ng walang pahinga. Habang nakahiga sila sa damuhan, patuloy naman ang pagbato ng mga katanungan ni Boyo. Siyempre, dahil sa alam niyang naghahangad din yun ng mga rason, pinili naman niyang ipaliwanag ang lahat. Upang maunawaan din ito ang kabuuan ng kanyang istorya, sinimulan niya yon sa mga tagpong bagong selta pa lamang siya sa samahang tinatawag niya na Tres Cuarteros. Para sa mga hindi nakakaalam, samahan ng mga antingero ang pangkat na yon. Lahat ng mga kaanib nagpapalitan ng mga karunungan upang mas lalong mapalakas ang kanilang mga tangan. May libre din silang pagsasanay sa kanilang mga kapatid bago nila ito opisyal na ipasok sa samahang yon. Isang matandang babaylan ang namumuno sa samahan. Yun din ang pinagmumula ng kanilang mga kapangyarihan, kaya sa lahat ng oras at pagkakataon, humihingi muna sila doon ng permiso bago gumawa ng mga bagay-bagay. Para sa mga unang pasok, paninilbihan ang unang pagsubok. Kapag tumagal na sila ng 1 taon sa samahan, aangat na ang kanilang posisyon at magiging gwardya na sila ng mga matatandang tagasilbi ng babaylan. Marami ang trabaho sa ranggong yon, kaya nung napasok doon si Agong, ginawa niya ang lahat para maging kapuri-puri siya sa mga pinuno nila.
Subalit habang tumatagal, may mga nalalaman siyang sikreto na hindi naman niya sinasadya. Lingid sa kaalaman ng karamihan, may ginagawang ritual ng kaliwa ang mga antingerong namumuno sa kanila. Ang mga ritual na yon, isa sa kanilang pamamaraan upang mas lalo pang mabuhay yung mga anting-anting na kanilang pinapalimusan. Kaya naman ito nasabing ritual ng kaliwa ni Agong ay dahil sa nangangailangan nyo ng dugo ng bata bilang alay. Dahil sa ganoong gawain ng kanilang pangkat, pilit naman niya itong pinagtiisan dahil ang akala niya hindi naman nila ito malimit na ginagawa. Ngunit, nang mapag-alaman niyang 3 beses bago magpalimos ng mutya ginagawa yun ng nakakataas sa kanila, nagdesisyon na siyang kumalas na. Ang nais noong mangyari ni Agong, maging mapayapa ang kanyang pagtalikod sa grupong yon, pero sa kasamaang palad, hindi naging madali buhat sa kanyang mga nalaman. Tapatan ding inilahad sa kanya ng mga matatandang antingero, mas pipiliin pa nilang mamatay itong si Agong kesa umalis sa kanilang grupo. Dahil sa inilahad ng mga ito, wala naman siyang nagawa kundi ang manatili. Ngunit, lingid sa kaalaman ng karamihan, may niluluto na pala siyang paraan para tumakas sa samahan. Pagdating ng puntong gumawa ng panibagong ritual ang mga nakakataas sa kanila kasama ang babaylan, doon na niya ninakaw ang libreta. Hindi rin naging madali ang pag-alis niya. Gawa ng bago niya ito maisakatuparan, kinaharap niya muna yung mga dati niyang kasama. Mahirap man yun para sa kanya pero kinakailangan niya itong gawin, alang-alang sa katahimikan ng kanyang buhay. Matapos naman niya yung mapaslang, doon na nagsimulang magpalaboy-laboy itong si Agong. Kung saan-saan na siya noon pumunta, matakasan lamang ang kanyang mga kasama. Pagtatapat pa niya na sa kanyang mga karanasan, napansin niyang may mga aswang na inutusan, yung babay lang minsan niyang sinilungan. Dahil sa ganoong pangyayari, mas lalong tumindi ang pagmamalabis ni Agong na itago ang libretang yon. Inilahad niya rin kay Boyo na hindi niya pa yun nababasa sa kadahilanang natatakot siya na baka purong lihim na karunungan ng kaliwa ang nilalaman nito. Matapos naman niya itong mailahad sa kanyang kaibigan, kahit papaano naniwala naman yun sa kanyang kwento. Maging ito man kasi, aminadong totoo ang kanyang mga sinasabi, gawa ng lahat ng yon, nagkakadugtong. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mailahad na niya rito ang totoo, agad naman niya yung inabisuhan ukol sa mga bagay na maaari din itong maranasan. Huwag ka na munang umuwi. Papatayin ko muna ang mga taong yon bago kita payagang bumalik sa inyo. Kung hindi ako nagkakamali, maaaring antingerong aswang ang mga ito. Huwag kang mag-alala, Boyo. Hanggat buhay ako, walang mangyayaring masama sa'yo. Sige na, magpahinga ka na muna dyan. At ako naman maghahanap ng pwede nating pagtaguan. Wika ni Agong matapos niyang ilahad ang lahat. Nang marinig naman yon ang kaibigan niya, tumangulang naman ito habang pinagmamasdan ang lugar na kinaroroonan nila. Pagsapit naman ng tanghali, nang manumbalik na ang kanilang mga lakas at nakakain na sila, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungong gubat. Ayon kay Agong, hindi sila aalis sa lugar na yon. Bagkus ay hanap lamang sila ng lugar kung saan pwede nilang paslangin ang mga nilalang na yon. Kinakailangang wala ring taong makakita sa kanila nang sa gayoy hindi sila mapag-isipan ng kung ano ng mga ito.
Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, maraming lugar na silang dinaraanan. Si Boyo noon, nag-aalala na talaga pero anong magagawa niya? Gusto niya pang mabuhay sa mundo. Sa pagsapit naman ng 3:00 ng hapon, narating nila ang isang masukal na gubat kung saan milya-milya na ang layo nito sa baryong pinakamalapit dito. Para naman maipaalam niya ang kanilang kinaroroonan, nagpalipad hangin ng usal itong si Agong. Yun lang kasi ang paraan para masundan sila ng kanilang mga kalaban kahit alam ng mga itong may naghihintay sa kanila doong patibong. 2 araw pa ang dumaan. Nangayayat na itong si Boyo. Hindi kasi siya sanay sa mga ganoong lugar, kaya na may aminado talaga siyang naninibago siya. Ayon nga sa kanya na, ang pinakamahirap sa lugar na yon ay yung wala silang eksaktong pinaglalagihan. Halos kung saan-saang lugar na rin sila noon napunta kapag nararamdaman ni Agong na doon ay mas ligtas sila. Bale, tumigil lang sila noon sa isang parte ng gubat nang may masipat yung mapagkukunan ng tubig. Ligtas din ang lugar na yon dahil sa dami ng punong nakapalibot dito. Sa paglipas pa ng mga araw, para na sila roong katutubo. Araw-araw wala silang ibang ginagawa kundi ang kumain at maghanda. Maging siya noon, sinasanay na rin ng kaibigan niya nang sa gayoy maging handa siya sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Gabi-gabi ding nananalangin noon si Boyo na sana'y hindi na sila matunto ng mga nilalang at makauwi na sila ng ligtas sa kanilang mga tahanan. Isang gabi, habang kumakain sila ni Boyo, nagdesisyon siyang ipakita doon yung libretang ninakaw niya. Bagaman wala siyang ideya kung mauunawaan ba yon ng kaibigan niya, napilitan naman siyang yon ay ipakita gawa ng sa isip-isip niya. Napakaraming bagay na isinakripisyo nito para lamang sumama sa kanya. Pagkakuha naman niya ng baul, tinitigan niya ng mata sa mata itong si Boyo habang seryosong nagwiwika doon ng, "Ito ang una at huling beses mong makikita ang bagay na ito. Tingnan mo ito ng maigi at isipin mo kung para saan ito ginagamit. Alam mo, Boyo, hindi malabong pagkatapos ng pangyayaring ito, hindi mo na rin ako makita pa. Gayunpaman, huwag mo akong kakalimutan. Sa lahat ng mga nakilala ko, ikaw ang pinagkakatiwalaan ko sa lahat." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman niyang binuksan ang baul kung saan doon bumungad sa kanila ang isang maliit na libreta. Kung titingnan, wala naman talagang espesyal sa bagay na yon, maliban na lang sa mga nakaukit sa pahina nito kapag sinusubukan mo na yung buklatin. Ayon kay Boyo, purong mga mukha ng demonyo ang nakikita niyang nakapalibot sa bawat kataga na nakalathala sa loob ng libreta. May mga nakasaad din doong ritual pero hindi na nila ito piniling pakialaman pa. Matapos naman niyang masilayan ang lahat ng nilalaman nito, agad naman yung itinago ni Agong, sabay wika sa kanya ng, "Kaya ko yan ipinakita, para naman may panghawakan ka. Baka kasi isipin mo, kalokohan lang ang ginagawa natin dito. At nga pala, nararamdaman kong malapit na sila. Baka mamayang gabi o sa mga susunod pang araw, makarating na sila rito." Pagkalahad naman niya sa mga katagang yon, agad naman siya doong humingi ng tawad. Naisin man niya kasing pahiramin ito ng anting-anting. Hindi yun maaari, gawa ng hindi pa sapat ang karanasan ng kaibigan niya para magtanga nito. Wala rin siyang nararamdaman doong kakaiba, kaya hindi niya na yon sinubukan pang bigyan.
Sa oras kasi na pilitin niyang bigyan itong si Boyo, mataas ang tsansang mawala yun sa kanyang sarili. Ayaw naman yung mangyari ni Agong, lalo pat hindi biro ang sitwasyong kinakaharap nila. Sa pagsapit naman ng gabi, matapos nilang kumain ng hapunan, agad naman silang pumuesto sa itaas ng puno para matulog. Inagahan pa nila ang pagpapahinga, gawa ng inaasahan noon ni Agong na darating ang kalaban nila pagtungtong ng 9:00 ng gabi. Dahil sa estima nito, halos hindi naman noon nakatulog itong si Boyo. Makalipas pa ang ilang minutong pakikiramdam, bigla naman siyang nagulat nang lumapit sa kanya itong si Agong, sabay hawak sa kanyang balikat. Dahan-dahan siya nitong inusog patungo sa likurang bahagi ng sanga, kung saan muntik-muntikan pa niyang ikahulog sa ibaba. Pag-upo naman niya rito, agad naman niyang nasipat yung 3 lalaking naglalakad na nakatalukbong. Kahit nababalot ng salakot ang mukha nito, kitang-kita niya ang mga mata nitong namumula. Umaangil din yun ng bahagya na parabang naghahabol ito ng hininga. Matapos naman nila itong masilayan, agad namang lumapit si Agong kay Boyo habang pabulong doong nagwiwika ng, "Dito ka lang. Huwag na huwag kang aalis. Kapag nakita mong matatalo na nila ako, tsaka ka palang tumakbo papalayo. Huwag mo na akong isipin pa kung gusto mong tumanda." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang punyal. Walang sabi-sabi, agad naman siyang lumundag sa punong kinaroroonan nila, dahilan para mabaling sa kanya ang atensyon ng 3 aswang. Pagsilay naman ng mga nilalang na yan, bigla naman yung nagsiatungal habang mabilis na nagpapalit anyo. Pagsugod naman ng mga ito, kitang-kita nila yung pagtakbo nito ng patuwad sa mga punong nasa paligid. Napakabilis ng mga nilalang na yon, na kahit itong si Agong, hindi niya yon magawang masundan ng paningin. Mabuti na lang, buhay na buhay ang kanyang Trespico Roma na siya namang nagbibigay sa kanya ng matalas na pandama. Pagramdam naman ni Agong, napapabulusok na sa kinaroroonan niya ang 3. Agad naman siyang lumundag, sabay bitaw ng 3 buhay na salita. Hanggat hindi niya pa nailalatag ang kanyang bitag sa mga ito, patuloy naman niya yung iniwasan hanggang sa nasipat niyang nakahanda na ang lahat. Pagsilay naman niyang nasa pwesto na ang mga binitawan niyang mutya, kampante naman niyang hinarap ang 3 habang nagwiwika sa mga ito ng, "Napakatagal na panahon nang umalis ako sa inyo. Hindi niyo pa ba ako titigilan? Maganda na ang buhay ko rito. Pakisabi sa babay lang nag-utos sa inyo. Patahimikin na niya ako." Matapos naman niyang makapagwika, humagikgik lang naman ang mga ito habang ibinababa ang mga salakot na bumabalot sa kanilang mga muka. Pagsilay naman ni Agong sa mukha ng mga nilalang na yon, doon bumungad sa kanya yung mga antingerong napatay niya noong tumakas siya sa kanilang samahan. Maya-maya pa, pagsipat naman niya sa pinakamatanda sa mga ito, narinig naman niya yung sumagot sa kanya ng, "Nagulat ka ba? Anong akala mo sa amin? Mga pangkaraniwang aswang? Hanggat hindi ka bumabalik kasama ang libretang ninakaw mo, magpapatuloy ang paghahanap namin sa iyo. Hindi na mahalaga kung saang lupalop at panahon ka man mapadpad. Alam mo naman siguro, Agong, ang kapasidad ng ating grupo, hindi ba?" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon niya napagtanto, mga maranhig ang kanyang kaharap. Sa puntong yon,
naunawaan na niya kung bakit sa kabila ng mga pag-atake niya, hindi pa rin yon nanghihina. Dahil sa kanyang mga nalaman, nagdesisyon siyang gamitin ang pinakahuli niyang alas para paslangin ang mga ito. Ang tanging pinanghahawakan na lamang noon ni Agong ay yung mga mutyang ikinalat niya sa paligid. Kapag kasi sabay-sabay niyang inutusan ng mga ito, lilikhayo ng isang hindi nakikitang harang na siya namang magkukulong sa kanila. Sa loob din ng harang na yon, mabibigyan ng hindi masukat na lakas at abilidad itong si Agong na maaari niyang magamit sa pakikipaglaban. Mananatili rin yung epektibo hanggang sa matalo na niya ang kanyang kadwelo. Pero kung sakali mang mapangibabawan pa rin siya ng mga ito bago siya bawian ng buhay, lilikha ng isang espiritual na apoy ang harang na yon, napapatay sa hanging napapaloob doon. Sa oras din na mangyari ang ganoong bagay, walang kahit isang nasa loob ang makakalabas ng buhay. Dahil sa ganoong kakayahan nito, kampante naman itong si Agong na maililigtas na niya ang kaibigan niyang si Boyo. Makalipas pa ang ilang minuto, kagaya ng inaasahan, binalot sila ng hindi makitang harang. Sinubukan pa yung basagin ng mga nilalang pero maging sila man walang lakas para mabasag ito. Sinubukan din nila doong tumakas, ngunit kahit saang lugar man sila magpunta, paulit-ulit silang bumabalik sa lugar kung nasaan itong si Agong. Nang mapagtanto naman ng mga nilalang ang mga pangyayaring yon, wala na nga silang nagawa kundi ang makipaglaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, unang naramdaman ng mga ito ang hindi maipagkakailang lakas ng kaibigan ni Boyo. Kahit kasi nagtutulong-tulong na silang tatlo, hindi pa rin yun sapat para magapi nila ito sa pisikal na kombate. Umabot din sa puntong pinagkakalmot na nila ito pero mabilis na naghihilom ang mga sugat nito sa katawan. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalong naging maingat ang mga maranhig. Pagsilay naman ni Agong na nasisindak na ang mga ito, walang habas naman niya yung inatake hanggang sa isa na sa mga nilalang na yon ang nabuwal sa lupa. Akmang tatayo pa ito para umilag sa kanyang pag-atake, ngunit agad naman niya itong pinakuan ng dasal, sabay unday ng saksak sa mismong ulo nito. Hindi pa siya nakontento, agad naman niya yung inihipan ng engkantasyon na gagapos sa kaluluwa nito. Alam niya kasing kaluluwa ang nag-iisang kahinaan ng maranhig, kaya habang may pagkakataon pa siya, hindi niya na yon sinayang. Pagsilay naman ng dalawa sa kasama nilang paralisado, dali-dali naman nila itong nilapitan para iligtas, pero lahat ng ibinabato nila doong engkantasyon ay nananatiling walang bisa para mabasag ang selyo ng kaluluwa ng kanilang kasama. Nang mapansin naman ni Agong na masyado na yung abala sa kanilang ginagawa, singbilis naman ng kidlat ang naging pag-atake niya. Kagaya ng ginawa niya sa kasama nito, isinelyo na din muna niya ang kaluluwa ng dalawa bago tuluyang paslangin ang kanilang mga katawang lupa. Matapos naman niya itong maisakatuparan, binaunan niya pa yon ng mga kontrang medalyon sa katawan bago niya ito tuluyang balutan ng rosaryo at ilibing. Pagbaon naman ni Agong sa mga nilalang na yon, nagmamadali naman silang humanap ng panibagong lugar na maaari nilang mapagpahingahan. 2 araw pa ang lumipas. Nagpatuloy ang kanilang pananatili sa gubat para makiramdam. Nang mapagtanto naman nilang wala na silang kalaban, agad naman silang bumalik sa baryo. Upang hindi na madamay pa itong si Boyo, binaunan niya yon ng dasal na magseselyo sa presensya ng nakadikit sa katawan nito. Nang magawa niya na yon, mahinahon naman niya itong inutusan
na umuwi na muna sa tahanan nito. Dahil sa inakala naman ni Boyo na mananatili pa yun doon ng ilang araw, kampante naman siyang bumalik sa kanila. Pero kinahapunan, pagbalik niya sa bahay nito, hindi niya na yon nadatnan. Ang mas masaklap pa sa lahat, pinuno, sinunog ni Agong ang lahat ng bagay na minsang nagkaroon ng kaugnayan sa kanya. Yung tipong ang pag-iral niya sa lugar na yon, sapilitan niya talagang binura. Dahil sa pagmamalabis naman ni Boyo na mahanap ang kaibigan niya, kung saan saang lupalop niya na yun pinuntahan, pero naging bigo siya. Taon at dekada pa ang lumipas, nawala na rin siya ng pag-asa. Nang tumanda na ng husto itong si Boyo, bukang bibig pa rin niya ang kaibigan niya na minsan niyang nakilala. Para sa kanya, ang karanasan nito ay hindi mapapantayan ng kahit na anong istorya. Bagaman sa memorya na lang niya ito umiiral, naniniwala pa rin siyang buhay ang kanyang kaibigan na si Agong na minsang nakaranas ng pagtutugis ng 3 maranhig na inutusan ng babaylan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang lakas ni Agong. 'Di ba? Alam niyo, maganda sana 'to kung naikwento ni Agong dito kay Boyo. Kung paano yung ginawa niyang plano kung ano yung buo, kung ano yung mga naranasan niya bago niya ipunin lahat 'yun. Well, may mga sinabi naman si Agong na past na kwento niya, pero kasi nga 'di ba, yung ibang kaibigan niya hindi nakikinig. Parang, sige, kwento mo 'yan. Di, kwentong lasing lang naman siguro to, maniniwala na kami sa'yo. O yung iba nga daw, di ba, sinasabi niya walang pake. Pero itong si Boyo, talagang naniwala sa kanya. Siguro, kung yung mga naging kainuman ni Agong dito sa lugar na to, pinakinggan yung buong storya niya, mas mahaba pa talaga sana yung kwento natin na to Naisip niyo yun, na pwede nilang ikwento ng detalyeng-detalye. Tipong, bakit napasok si Agong sa ganung grupo? Anong naging buhay niya nung wala pa siya sa grupong yun? 'Di ba? Ano ang dahilan niya bakit din siya pumasok? Ang dami. Tapos yung proseso nung ginagawa ng grupong yun, sana naikwento rin dito. 'Di ba? Kaso hindi. Isa lang yung nakinig sa kanya, si Boyo lang. Tapos ang nangyari pa habang nagsasama sila, meron silang tinatakasan. So, 'di ba? Alam niyo yun. Hindi maikukwento ni Agong yung buong kwento niya kung meron silang ginagawa. Diba nga, yung pagtakas, palipat-lipat sila ng lugar, tas takbo sila ng takbo, hanggang sa, ito na nga, yung ending, at least kahit papano, inubos ni Agong yung mga maranhig. Hindi biro yun 3 yung humahabol sa kanya, alam naman natin kung gaano kalakas tong mga maranhig. Diba, marami na tayong kwento tungkol dito. So para sa akin, medyo bitin ako sa kwento, pero ang ganda pa rin ng kinalabasan. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.